Hi mga sis and orb! Welcome back to another video. And for today's video mga sis and orb, pag-uusapan natin ang extra income, negosyo sa mababang puhunan lamang. So, si Rox Fragrances nagpadala sa akin ng package few weeks ago. Hindi lang weeks, siguro buwan na. This video is so long overdue. Sorry naman. So anyways, si Rox Fragrances sa mga wala pang background o sa hindi pa nakakaalam kung ano ang Rox Fragrance. So si Rox Fragrances ay nagbebenta ng mga pabango na inspired sa mga mamahaling perfume na kilala natin na sobrang high-end yung mga presyo, pero si Rox Fragrances is nagbebenta lang sila sa murang halaga. So ito yung mga pinadala ni Rox Fragrances sa akin few weeks, months ago. So, eto siya. Ayan. So, syempre, bukas na siya. Alam nyo naman, pag-package, diba? Saba kang seals. So, first, eto. Yung sobrang cute na mask. Medyo malaki lang yung, or mahaba lang yung garter, pero okay naman siya. Ayan. Rox Fragrances. Hindi dito siya binibenta, guys. Bigay lang to ng Rox. So, yeah, thank you. So, next, guys, is this one. Ang bongga. 1 liter na Rox Fragrance. This is inspired by English Pear and Freesia. Freesia. So, ayan. Pambabaeng pabango siya, guys. 1 liter. Ayan. Available sa Rox Fragrance nito ng 100 ml, 250 ml, 500 ml, tapos ito 1 liter. So, guys, ito is binibenta nila for 1,000 pesos. Pero I think nag-sale sila sa Shopee. So, makukuha nyo lang to ng 800 pesos for 1 liter. So, next product na binigay ni Miss Rox is this one. Ito. Dalawa siya. I think ito yung 50 ml, tsaka ito yung 100 ml. Correct me if I'm wrong. Kasi, you know, hula ko lang naman. Pero feeling ko ha, feeling ko. So, ito siya. Ang ganda ng bote, guys. Para siyang, frosted na bote. Tsaka, babasagin. So, ayan. Ito yung, English Pear na and Freesia by Jo Malone. Oh, Jo Malone pala to. So, ito yung pambabae. So, ayan siya. Diba? Sis! Pareho sila ng English Pear and Freesia. So, yung isa is inspired by Tummy Girl. Ayan. Tama ba? Tummy Girl? So, ayan. So, ito lang yung sticker niya. Hindi kasi nakalagay kung ilang ml siya. So, ayun. Pero mas bet ko to, guys. Si Freesia. Ang bango. So, ayun. Next is ito na siya. Wallet. Sis. No joke. Hindi siya wallet. Pero parang wallet. So, ayan. Tingnan natin sa loob. Ang dami. Ayan. Mga perfume yan, guys. Parang mga tester. So, I have 10 na pambabaeng pabango, tsaka 10 na pamlalaking pabango. So, ayan siya. Ito pala, guys, this is the Reseller's kit. Ito yung 550 pesos. So, yun na yung binigay or pinadala ng Rox Fragrance. So, guys, these are 20% oil-based. So, nagtatagal siya. Pero, depende pa rin kung paano nyo siya gamitin sa buong araw. Kunyari, yung lakad nyo for today is medyo pang-haggard or babad kayo sa init or pawisan kayo the whole day, maglalast, hindi siya masyadong naglalast long. Pero, pag chill days lang, kunyari papunta kayong mall or nasa office ka lang, hindi ka masyadong napawisan yun, maglalast longer talaga siya. And so, guys, hindi lang si Rox Fragrances nagbebenta ng mga pabango. Marami pa silang offer. So, eto na yung negosyo opportunity. So, guys, si Rox Fragrances offers perfume seminar or workshop. Yun, kailangan mong mag-book sa kanila. So, number 2, Perfume Re-branding. Pwede din yun sa Rox Fragrances. Kunyari, eto, gusto nyo ng sarili nyong pangalan, pwede din siya, guys. Kaya, ayan. And number 3, Perfume Distributor. Siyempre, sa Perfume Distributor, kailangan na siya ng medyo malaking halaga kasi magdi-distribute ka na niyan, sis. And number 4, yung reseller. So, ito yung reseller kit na 550 pesos. Ayan. Sobrang bongga na nito. For me, guys, ha. Kasi for 550 pesos, meron ka ng 20 na sampler. O, ayan. Diba? Pwede mo na itong ilako sa mga friends mo, sis. Friends, office mates, tita, tito, mga kung sino ba dyan. Paamoy nyo lang to.
for sure meron silang mapipili dito na mabango. And pag may napili na yung customer mo, saka ka na lang umorder, di ba? Hindi ka nagagastos ng malaki. So, eto pa sis, eto, pag bumili ka lang nito, 1 liter, tapos, pwede ka nang ikaw na yung magtakal nito sis. Gusto mong ikaw na bumili ng bottle, gusto mong gumawa ka ng sarili mong sticker, pwede. And, sis, ang dami mo na magagawa sa 1 liter. And sis, kung wala ka talagang cash, pero gusto mong mag-invest or gusto mong mag-start ng negosyo sa Rox Fragrance, pwede pa rin kasi pumunta ka lang dun sa website nila at ilalagay ko sa description box yung link and pwede silang tumanggap ng credit card. For me, I highly recommend the Resellers kit kasi sobrang bongga na nito guys for only 550 pesos. So, ayan. So, nasa sa inyo pa rin naman yan guys kasi kanya-kanya naman tayo ng preferences and ayun. So, kung meron pa kayong mga gustong itanong or gustong malaman na hindi ko nasabi sa video na to, you can always comment down below and I'll try na sagutin yung mga questions nyo. And kung gusto nyo naman talaga ng detailed information, pwede nyo rin i-contact si Rox Fragrance. Ilalagay ko all the links down in the description box below para mas masagot nila talaga yung mga tanong nyo. So, yun lang guys. That's it for this video. Sana nakatulong ang video na to sa inyo. And please do like and subscribe to this video. Thank you for watching and I'll see you on my next one. Bye! Stare into my eyes.